Hi everyone! Hi! Alam nyo ba guys, sobrang saya ko ngayon kasi kailan lang nag-celebrate ako ng birthday ko. And to my surprise, meron ako na-receive na regalo. Charan! Meron na tayong bagong drone. Regalo ito sa akin ng mga kapatid ko. And I would like to take this opportunity na pasalamatan sila. Siblings, maraming salamat. Shout out sa inyo. Moving forward, mas mapapaganda na yung mga videos na ipapakita natin. Dati, pag ganun-ganon lang tayo ng videos, dinadaan lang natin sa daldal. But this time, magkakaroon na tayo ng aerial view. So, ano pang hinihintay natin, Mami? Unbox na, Daddy. Okay, here na guys. So, i-unbox na natin itong ating DJI Air 3S. Selyadong-selyado yan, guys. Excited ako talaga sa laman nito. Tanggalin muna natin itong plastic. By the way pala guys, ito pala ay pwede rin kuhanan ng insurance. Close to 9,000 pesos daw for a 1-year insurance. So, nag-decide kami na hindi na kumuha ng insurance kasi unang-una 1 year lang naman. Tapos after nun, hindi mo na rin naman siya po pwedeng i-renew. Tapos marami rin naman mga restrictions yung insurance. Although, kung ikaw, depende kasi sa preference natin, kung ikaw bibili ka ng ganitong drone, tapos mas magkakaroon ka ng peace of mind na gamitin yung drone with an insurance, di okay lang, feel free to get one. But as for us, okay naman na tayo na kahit wala yung insurance. So, doble ingat na nga lang talaga. I-open natin tong seal. Ay, excited ako talaga. So, pagbukas mong ganyan, ano kaya mga laman nito? Wow! Yan guys, ito yung mismong drone. Tapos ano to? Scan QR code before first use. Siguro para to dun sa application. Nakalink doon sa phone na gagamitin as monitor kapag pinapalipad na natin itong drone. So ito yung drone, yung mismong drone. Pero later na to. Dito muna tayo sa mga accessories niya. Ayan, meron siyang controller. Ito yata yung RC3 kung tawagin. Kasi merong isa pang controller, RC2 naman yata ang tawag doon. Yung meron na siyang sarili niyang monitor. Ito, wala pa. So, i-connect mo yung phone mo dito para siya yung magiging monitor mo. Pagbukas mo, wala dito yung parang joystick niya kasi ito siya sa ilalim. Nakaklip siya dito. Kukunin mo na lang dyan. Dalawa yan, kaliwat kanan. Okay lang magkabaligtad, tapos i-screw mo lang siya dito. Ayan na. Okay na yung joystick natin. Ito, hihilahin mo lang. Tapos dito mo ilalagay yung cellphone. Yun. O, di ba? Ganyan siya. Tingnan pa natin kung ano pa yung iba pang laman nitong box na ito. So, ito pala, basic package itong laman nitong box. So, ibig sabihin, meron kang drone, meron kang controller, and some of the accessories. Si DJI, nagbebenta rin siya ng buong package na yung meron ng kasamang extra battery, yung meron na ring carrying case. Kasama nito, quick start guide, connector. Ito I think para ito sa Apple phone. Kung meron kang iPhone, tapos i-connect mo dito sa controller tsaka yung iPhone mo. Or, kung meron ka namang Android, ito Type-C naman. Ito na rin yung pwede mong maging charger dito sa controller. Propellers. Yan, meron tayo dito 1, 2, 3, 4 na propellers. Tapos merong extrang dalawa. Kasi ang alam ko 4 na propellers lang naman yung kailangan natin dito. So may extra tayong dalawa. Ito na, dito na tayo sa mismong drone. Dahan-dahan. Yan, ay, ang angas. Ang bigat. Hindi naman siya mabigat na mabigat. Pero siguro enough yung weight niya para hindi siya liparin. Meron siya nitong gimbal protector. Subukan muna natin i-assemble. So i-unfold lang natin yung mga propellers. So itong dalawa dito sa harap, ganyan lang. Iuunat mo lang siyang ganon. Tapos ito pala, hindi siya pwedeng iunat ng ganon. Munti ko na mabali. Dapat pa ganyan ang pag-unat niya. Itong kabila, ganon din. Pag ganyan ang pag-unat. Okay, so ayan. Meron ka ng 4 na motors dito. Lalagay natin ngayon yung mga LEC. Itong LEC natin, merong dalawang B. Tapos merong dalawang A. Tapos yung mga extra propellers, merong isang A, merong isang B. So, tabi muna natin yung mga extra. Kabit natin isa-isa. Pag kinabit natin guys yung propellers, makikita ninyo, ito yung A,
yung kulay gray. Ito naman, kulay itim yung butas. Ito yung B. Dito mismo sa drone natin, makikita ninyo. Ito, merong color gray, merong color black, color gray, color black. Yung color gray, itong A, dito mo siya ilalagay sa may color gray na motor. Meron niyang ngipin dito. Tapos dito merong bungi yung ngipin. Ilalak mo lang sila. I-hit. Yun, locked. Tapos ito naman, B. Yan. So, lock in place. Meron siyang gimbal cover. So, para siya matanggal, ito, dito sa ilalim niya, ipipress natin ito. Tapos yan. Tanggal na. Ito na yung pinaka-camera. So, very sensitive yan. Kaya ingat lang. So, ito na yung mga kasama dun sa ating box noong DJI Air 3S. Itong mismong drone na merong 4 na propellers. Meron siyang extra propellers din. A and B yan, guys, ha. So, yung A, yun yung color gray. Tapos, yung B, yung color black. So, dapat hindi rin magkakabaligtad yung pagkabit natin dun sa mga propeller motors. And then, meron tayo ditong dalawang cable. Isang Type-C to Type-C. Tapos, isang Type-C to iPhone. So, yan. Kung iPhone ang gamit mong phone, ito gagamitin mo. Kung Android ka, ito. Type-C to Type-C. So, itong Type-C to Type-C, I think ito na rin yung pwede mong gamitin pang charge nitong drone at saka nitong controller. So, tapos ito, yung mismong controller, which is RC3. So, gagamit tayo nitong extra cellphone natin para siya yung magiging monitor natin. I-attach natin yan dito sa controller. So, I think meron pa ako mga applications na kailangan i-download dito sa cellphone. Babalikan ko kayo para doon sa test flight natin nitong ating bagong DJI Air 3S na drone. Hi guys, so ito, test flight na tayo. Ito na yung ating DJI Air 3S. Nakaset na po yan. Ready to fly na siya. Tingnan natin kung anong mangyayari. Yun guys, umangat na siya. Paikutin ko lang siya. Parapin natin dito sa atin. Yan. Ito tayo. So, paikutin natin ulit. Pabalik. To the right. To the left. Forward, backwards, up pa, taas pa natin konti. Ayun na siya sa taas. Okay, so lumilipad naman siya so far. Next time natin talaga siya paliliparin kapag doon sa campsite. So sa ngayon kasi medyo may restrictions dito sa area natin. Kaya hindi ko siya masyado mapalipad ng mataas. So sa ngayon, i-return to home ko na muna siya. Ayan siya, nag-return to home na. Guys, nakita na ninyo kung gaano kaganda ang lipad ni DJI Air 3S and very controllable naman siya. So that's all for now. And sa mga nakasubaybay na po sa atin, maraming pong salamat. At sa mga hindi pa po nakasubaybay dito sa Ronan's Journey, please pakihit nyo na po yung subscribe button na yan. And pakifollow nyo na po kami. Kung nagustuhan po ninyo itong video na ito, please pakilike naman po. And lagi po ninyo kaming samahan sapagkat sa Ronan's Journey, we enjoy the moment. One trip at a time. Bye!